Letos po niyo po, o yan nakakit niyo palakpakan tayo. Ewanis niyo pamira mundong rebulya. Lord, sa tawan, wala ako mamagot ni Nandi. Diyos ko 45 yan palo. Nakakit ko, ining asawa ko panukin, kaya bepasip aksyon ako. Nasap lang ang nakakatandanan niyo. Toto'y balas yan ko ingay kayo. Tuklas ninyo, Diyos ko akakit mo tinikin. Gatsawin manyaman tuto ko. Basta palakpakan ako kaswelo. Yung birthday na ning pagawad tayo. Katawan o naming gagawan. Bakit? Susundi layana. Gusto ng kanyaman. Yan na bakit kulaw. Yan ni Boy iiyak ingay doy ko. Karas kay titigan nung yung kuwanan mo. Hanggang kay gatsawin nila sa kuya mo. Diyos ko ng kanyaman kantang kabampangan. Nakakit mo yun na mesang daan. Kawin mo rin tao may magtutunangan. Basta karamdaman mo may palakpakan Lord. Alakpak naman! Maksyon mo paninayan dako bulawon. Ensita ko rin tongis. Gusto ng kanyaman pakilala ko lang. Eman basta-basta inpulo sa basta makarima. Asuhon naman pansinan niya po Diyos ko kanyaman ay yan manalo. Yang idol ko pare Ewangis ni Cesar Montano. Lalong-lalo yung pogi Imarco. Palakpakan niya po Diyos ko in-idol yung Lord. Hoy! Palakpakan. Palakpakan! Salamat din talento. Aminin mo ka na ako. Salamat sa bawat o yan napansin mo. Napatula ko ng di kabaryo mo. Kiniting gatsawin ni kay numero 1. Kaya pa makyabe ikang patiyakusan ko. Gusto niya manapasin. Sa sawot na kakaring kabaryo ko. Dangalakan na Diyos ay dang manutang ko. May kabaryo mo alalang problema Lord. Oh! Makanyong Bakit? dapat mong pakiyakusan kapag yung manungkulan Lord, ikaw anak palakpakan Okay! magpalik kay Totoy balas pare, isan ka kasi pulutan Lord, ariyan kunin tayo katanang ulusa bakning palakpakan Okay Bakit? Lord, alam mo, Oh Lord! yan galing na ako, am. Ha? Galing na ka kanya. Galing na ako. Kaya ko na yung sakit mo. Nanisakit ko wari. Pare pulasa. Okay, pulos ah. Okay, ito na po niya yan talagang ipapakilala po talagang babiyahin tamo po yung kultura itang sariling lingwa itamo na ito nga pulasa bahay tamo po mamaya karitang ulit ito na po niya takal tamo talent ngayon niya anong hindi kaya kami magaling ngayon si Brother Reggie at para ito pang magician no, ito pang magician impersonator at ating pa pong recording artist yeah. Okay, pulasa ka.